So yun, good morning mga kabrom-brom. So nag-service tayo ng Isuzu Crosswind. Ayan, so maluwag ang kanyang pulley. Nangangamba yung may-ari kasi bakit daw gumigiwang. So yung crankshaft pulley niya maluwag. Ayan, so kailangan nating baklasin. Ayan. Ayun yung pinakang crankshaft pulley na yan, siyang maluwag. So talagang mangangamba ka talaga. Buti na lang, yun lang. So dito tayo ngayon sa sa Pandi, Bulacan. So Isuzu Crosswind 4JA1 engine. Napakatibay na makina. Kaya lang sa katagalan na rin so bumigay yung kanyang crankshaft pulley. Ayan, shout out po doon sa may mga Isuzu Crosswind 4JE1. Ayan, so as in jog mga kabrom-brom. Ayan yung yung sa ilalim na yun, yung crankshaft pulley niya. Yung sa ilalim. Ayan, so ito yung ating sinerbisan dito sa Barangay Mapulan Lupa. Ayan ayan. So tuturo natin kung alin yung bumigay mga kabrom-brom. So ito yun. Ayan sa ilalim yung pinakang pulley ng sigunyal. Sa katandaan na rin talaga ng makina, iyan ang isa sa mga bumibigay. So yan, pabibilihin natin yung may-ari ng crankshaft pulley para pamalit dito sa na ito. Wait lang, maluwag ng bayan Aldre. Di pa-start muna natin saglit sa may-ari. Pa-start po saglit. So, tingnan natin. Ayan, so silipin yung mabuti yung mga kabrom-brom kung anong mangyayari. Ayun, whoops, patay. Ayan, so ganyang kaluwag. Kasi mahigpitan muna dito, tingnan ko lang siya. Wala na, nagiwang na yan Aldre, yun doon sa yan sa Kunya? hindi, sa pagitan na yan. May higaan. May kayo, karton? Crankshaft pulley 4JA1. Kasi ito na yung crankshaft pulley na bago. Ito yung luma. Ayan ito yung luma. So pamalit natin. Ayaw magkarga na yung alternator, compressor at saka yung steering pump. Ayan, so yun yung mga kailangan natin. Yan, so nakabit na natin yung ating crankshaft pulley. Yan,
Isuzu 4GE1. Ayan, so nawala ng lamig yung aircon. Nag low charge yung battery, yung alternator, at saka yung steering pump. Ganun din Tapos front sa overheat yun mga kabrom-brom, kasi ito hindi na gumagana. Ayan, so yung kanyang rod pan. Ngayon ito yung damage. Ayan umiwalay. Ayan, shout out sa may mga Isuzu Crosswind. So yan, paanda rin na natin. Wala na yan. Yan, so natapos na rin natin yung ating Isuzu Crosswind. Mag-out tayo ng Mountain Dew. Hindi pa nga ito nabubuksan. Pero malapit na sana. Swerte pa. Kaya ako pang kaso, hindi ka kagi. Hindi ka kagi kahit nasisira nila yung makina na nakapagawa. Ayaw hindi. Yan lang. Yun, nakaraos na naman tayo. Subscribe, like, and share. Ayan, so thank you.